Hi Pisces! Welcome po sa ating channel. Alito ang inyong Daily Gabay Taro Reading for September 18, 2024. Please be reminded kung naka kayo, comment down. Kung hindi ko naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. This is for you Pisces ngayong September 18, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo. At click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Pisces, open na po ang inyong Monday Kabay Tarot Reading for September 2024. May 6 months from now reading tayo at Love Life Reading po. So message me Pisces for schedule maraming maraming salamat po Para po ito sa inyo Pisces ngayong September 18, 2024. Spirits Guide, mga ganap po para kay Pisces ngayong September 18, 2024. I need three cards po. Spirits Guide, mga mensahe pa para kay Paisas, kayong September 18, 2024. Okay. Paisas, kayong September 18, 2024. Hmm. Uh, may bigla ang pagbabago po dito. Yes. Uh, pwedeng uh, separation ito, separation na uh, literal na separation. Pwede yung separation of responsibilities. Separation yun, na kailangan kang lumayo para maghanap ng trabaho or uh, mag-abroad, ganon. Nagkaroon ng long distance relationship. Uh, may nakita ko dito na may taong hindi makausap, mataas ang ego. Again, may nakita ko dito mataas ang ego na hindi siya makausap ngayon. Pwede din hindi kayo makausap ngayon yung nagre-re-energize kayo ng energy nyo, Pisces. Para sa pagbalik mo, may solusyon ka na, active ka na ulit, ganun. May nakita ko dito busy kayo sa... ah uh, busy kayo, pumasok kayo sa malaking building. Ganon. Uh, may nakita rin ako dito katigasan ng ulo or sobrang strict ito. May restriction. Okay? Tapos mag-ingat kayo sa isang tao nag-spy sa iyo. Yung mahilig siyang magmanipula. Kung pwede po, instead na magalit kayo sa kanya, pwede yung iwasan nyo na lang siya at ipag mo siya na magbago sa kabutihan. Nagkita ko dito na may ano, energy ng isang babae dito na maaari siya yung nabigay ng sakit ng ulo or peace of mind. Okay. Ang um, mensahe po, show the world the real you. Okay? And hold your vision. Spirits Guide, ano po yung energy ni Pisces ngayong September 18, 2024? Kunin ko to ha. And the clarification of this card po. Panoorin niyo po yung last two days ka baytaro reading niyo po. Uh, opo, panoorin niyo po. Para hindi kayo maguluhan, para hindi kayo malito, panoorin niyo po. Kung may nakita kayo dito ang Repeating message, kailangan niyo po iyan bigyan ng atensyon. Kung maaari po, bigyan niyo po ng solusyon at aksyon. Again, calling the attention sa mga suki ko dito na Pisces, open na po ay niyong monthigabay talo reading for September 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po sa so message may me Pisces for schedule. Maraming maraming salamat po. Kamusta ang energy ni spices. Malakas ang inyong intuition ngayon. Ah, actually, dalawang card na po nagsabi dito na malakas ang inyong intuition. Kaya nga, nalaman nyo eh, yung isang tao na hindi totoo sa inyo nag-spy sa iyo, yun. Okay? And some of you nag-self-study ngayon. Okay, next study pati nag-aaral kayo, nagbabasa ng libro, document, module, ganoon. Nagkaroon po ng changes bigla ang pagbabago to. So this is a clarification of your card here. Dalawang card na po nagsabi niya na may may pagbabago. nagka kayo ng wisdom, nagkaroon ng common sense and awareness. Okay. May malalaman kang sekreto po mula sa isang tao. Maraming itong taong hindi totoo sa inyo. Ah, uh, magkinig po kayo, uh, sabi po ng card dito, magkinig po daw kayo sa situ sa inyong intuition. Okay, kasi may mensahe po. The advice is to clear your mind and ask your heart for the answers you seek. The answers are already within you. So sa so mga cross watcher dito ng Cancer, para kayo na na yung katanungan nyo may sagot na. Yung solusyon nyo may ay yung problema may solusyon na. ganoon So magtiwala din sa inyong sarili ha. Clear your mind and ask your heart for the answers you seek. Kasi ang sabi ng card nyo po dito, the answers are already within you. Trust your own counsel first. So go and connect to your divine guidance. Trust yourself and follow your intuition. Ano pa? Ano ito? Ah, okay. Nakikita ko dito na Okay. Yung taong mahilig magmanipula, ma maaring siya yung magbigay ng balita sa iyo. Alamin niyo muna kung totoo ba yan or hindi. Okay? Kasi Itong taong ito mahilig tuman manipula para malito kayo, para hilahin ka pa baba. So, kung may binigay siya na balita sa iyo, alamin niyo muna kung totoo ba 'yan or hindi. Kasi kung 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 naniniwala kayo agad na hindi niyo na alam na totoo ba 'yan or hindi, na hindi pala at the end of the day, 'di ba? Sayang yung energy mo. So, nakakalamang yung taong hindi totoo sa inyo. So, 'wag niyo hayaan maapektuhan kayo ng isang taong ito. And uh, nakikita ko dito na immature tong taong ito. Mm, ayaw din niyang makinig. Hmm, nagbibigay ito ng sakit ng ulo sa inyo. Yun yung sabi ng card dito na kailangan niyong iwasan kung pwede po. Kung hindi kailangan iwasan, kausapin niyo. Improve your communication. Okay? Para uh, hulihin niyo yung atensyon niya para makinig siya sa iyo. Pero kung ayaw niya talagang magbago sa kabutihan, then uh, ipag niyo. That is the most powerful thing to do. Tapos, uh, wag kayong, uh, sabi po ng card dito, kung pwede po, wag kayong mag-rush. Uh, wag kayong mainip or mag -rush. One at a time lang po tao. Okay? Tapusin yung gawain nyo dyan na hindi nila-rush. Okay? If you want to see the results, Mag-build ka ng konkretong plano without rushing. Yan yung sabi ng card nyo dito. So, yun ha. Yung mga reminder, marami ng reminder dito. Kung ano yung dapat iwasan, kung ano yung dapat bigyan ng solusyon. Okay? Kung pagsikapin nyo po. Hmm. Para hindi na kayo ma-stress. Ma Oo. Oh, oh. Ano pa? Spirits Guide, kayo rin money po ni Pisces kayo September 18, 2024. Mm, kunin ko to ha. And the clarification of this card po. Okay, kunin ko yan. Okay, saglit lang po. Yun, yung last two days, oo, that is nakafocus sa career and money nyo. Weekly ka pay. So, panoorin nyo po. Huwag nyo kalimutan, Paises. And, this is your career and money. Yan. May ang pagbabago talaga. Dalawang card na kasi nagsabi dito. Okay? Ah, tatlo. Tatlo pa lang card. Na pinaghanda kayo. Maghanda ka, Paises. Kasi may pagbabago na darating. Baka mabigla ka. So, maghanda. Maging handa. Maging flexible. Calm and flexible ay required ngayon. Ganun. Yan yung sabi ng card nyo. Okay. Nakikita ko dito na ah uh, okay. May bigla ang pagbabago na parating sa iyong career or money man or sa connection sa isang tao. A sudden change na hindi ka takot mag-let go. Ang darating na pag ang darating na pagbabago na ito ay makasuporta sa yung growth and expansion. O oh, see? Huwag kayong matakot or mag-hesitate sa pagbabago na ito kasi sinisiguro ng card nyo dito, makasuporta to sa inyong growth and expansion. So always expect and expect it. So another card na nagsabi dito na may mal may malalaman kayong sikreto sa araw na ito. Kung uh, kung tanong nyo, ano yung sikreto na yan regarding sa career and money nyo? Hmm. Sa so, iba-iba kayo ng ano niyan eh, experience. So, yon Okay? At di, sinabi dito na yung kung ano yung klaseng pagbabago. Kundi, ah uh, pagbabago, magkakaroon ng growth and expansion. You don't have to be afraid or makaramdam ng fear, hesitation, doubt sa pagbabago na ito. Kasi binigay na yung sagot po. Ang sagot, This is for your growth and expansion. So, pagyamanin nyo. Okay? Ano pa? Okay. Nandito na. ah uh, iwasan yung makipag-argue sa taong immature. <laughs> Oo, kasi magpo-provoke ito sa iyo eh. Mag-provoke siya. Or, nalaman mo yung sekreto eh. Na hindi siya totoo sa inyo. Uh, kung hanggat maaari po, iwasan niyo po magkipag-argue. Put boundaries agad. Kung hindi niyo maiwasan na nagkaroon kayo ng argument, nagkaroon kayo ng away, mag-ingat na lang po. Mag-ingat, find a solution, sa put boundaries. Kasi magbibigay ito ng distraction sa iyo. Magbibigay ito ng stress sa iyo. Because if I were you, sundin mo yung sabi ng card dito na kung pwede umiwas. Kung nagkaroon ng delay, habaan nyo pang pasensya nyo. Alam nyo naman, araw-araw ko yung sinasabi sa lahat ng signs na may dahilan yan kung bakit nagkaroon ng delay. Baka waiting season, di ba? Maraming dahilan yan. Baka kung sa tao man yan, baka hindi siya makarating kasi masama ang panahon. May mga dahilan talaga yan. Instead na ma-disappoint kayo, ipag-prayin nyo na darating na itong delay nito. Na hindi naman delay na cancelled. Walang sinabing cancel dito. Delay lang po. Okay? So, hindi kailangan mag maging balisa kayo or mabad ma trip kayo. So, yung solusyon dito na makakabuti sa iyo, magbigay ng mahabang pasensya. Okay? Pero din, against ang mga tao sa inyong desisyon sa buhay. Hmm. Pero, But may meron naman talagang ganyan eh na tuto sa ating decision. It might be. It might be ha. It might be na may dahilan sila kung bakit sila tutol. Kunin mo yung dahilan nila. Kung valid then ano, kunin mo as learnings. Kasi na experience nila eh. Para may iwasan mo. Para iwasan mo kung yung kung pagkakamali yung uh, na experience nila, then para may mo iyon. Para may ideas ka. Okay? Ah. Uh, don't give up. Magtiwala sa inyong sarili at makinig sa inyong intuition. Okay? Kung hindi ka handang makipag-usap sa ibang tao na may trust issue ka na, then make a journal. Kung mahilig kayo sa journal or diary. Kasi it will lead you na maging mahinahon ka at masuri ang sitwasyon. Masuri mo eh yung emotion at gusto mong sasabihin o yung lahat ng mga uh, thoughts mo na lagay sa isang pahina ng journal, masusuri mo dyan eh. Kung ano yung punot dulo kung bakit ka nagkaganyan. Mabibigyan mo na yan ng, mabibigyan mo yan ng solusyon. Okay? So, yun. Huwag kayong give up. Kasi ang pagbabago na binigay sa inyo is growth for expansion. If I were you, oo, kasi binigyan ako ng rason eh. O, huwag kang disappoint Pisces. If I were you, ha? Pagsikapan ko talaga na magbigay ng pasensya. Pagsikapan ko, pagyamanin ko yung binigay na chances. Kasi alam na alam mo kung ano yung pagbabago para sa kabutihan mo. This is your love life, self-love partnership and romance, Pisces. Ngayon, September 18, 2024. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon, panoorin nyo po. Kung gusto nyo po iyan, then follow instruction. Okay. Uh, may reminder po dito. Kung may problema po sa love life nyo, huwag nyo dong dalhin sa, sa career and money nyo, sa ibang connection. Para hindi ito madamay. Para kung ma-resolve ma yung problema mo sa love life, at least stable yung iba. Diba? Hindi kayo magka-problema after nyan. So, yun. Okay. This is your love life, self-love, partnership, and romance. Nagkaroon ng unfair treatment, disconnection sa isang tao. Pwede hindi kayo nagkibuan. Or nagkaroon talaga kayo ng disconnection. Nagkaroon kasi ng disbalansa dito. Pwede nagkaroon ng false accusation, bias, unfair treatment nga. May taong hindi totoo sa inyo. No, lumabas na naman siya dito. yon. Or irresponsible na tao na concern mo sa kanya. Uh, mag-ingat po kayo sa isang tao na may mali at masamang paratang sa inyo. Kung pwede hindi na kayo magkalit. Yung sabi ko kanina sa inyo dito, kanina pa na put boundaries kung kinakailangan. Hmm, kasi kung magalit kayo, ma magiging hindi okay yung energy nyo, right? So, yun. Kung pwede po. Pwede yung nagkaroon ng disbalanse sa inyong ipon, sa inyong money, sa, sa connection sa isang tao or sa isang sitwasyon. So this discord advise you to find your voice and stay strong to your values. Basta panatilihin mo maging totoo. Kasi sa kasabihan pa, with the right values, rewards comes. Okay? Magkakaroon din ng justice niyan. Magiging balance din niyan. Magkakaroon ng pagkakayos. Magtiwala po. Hmm. Okay. Ah, oh, this is good. Kasi nagkaroon ng awakening realization. Nagkaroon ng pagtanggap sa mga pangyayari. Nagkaroon ng self-assessment. And I believe na ka, nagkaroon ng kayo ng time for reflection dito. Ah, uh, may parating na paghahatol or magbubunyag or magsasorry sa iyo. Ah, uh, this is also means in-accept mo eh. Sinore-enter mo lahat, accept mo, release and forgive. So... Yun. Accept your mistakes as well sa partner mo or sa isang tao so you can successfully let the past go. So, ito yung solusyon na binigay sa inyo. Uh, na accept your mistakes as well sa isang tao dyan. So, you can successfully let the past go. Uh, na magpakita or may bumalik sa inyo na isang tao para humingi ng tawad or magput ng closure. So, ang sabi ng card dito, seek forgiveness in order to move forward. Hindi lang to para sa kanya, kundi para sa peace of mind mo. Okay? Yun, may magsasorry sa inyo. Okay. I think, yun na. Kung walang nagkaroon ng injustice, pero magkakaroon ng uh, awakening, may magsasorry din sa inyo. Hmm ay babalik at maghihingi ng sorry, magput ng closure, yung magkipagbate sa inyo. Okay? So, maraming pagbabago, no? Claim the blessings, focus on positivity, focus on, yes, focus on the positivity, positive affirmation ay kailangan yung I am love, I am healthy, I am blessed, and so on. Yan, magfocus kayo. Kung hindi nyo na makontrol, then focus kayo sa makontrol nyo. Okay? Let the past go and forgiveness uh, the word forgiveness marami dito. So, you can have uh, ano, na magkaroon ng justice, na magkaroon ka ng, ng, ng peace of mind. Okay? So, that's it. See you tomorrow, Paises. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.